Wala nang intro-intro. Hindi tayo sasama sa kanila. Sa taas lang tayo ng bahay. Huwag rin kayo iinom ng maraming tubig para hindi kayo maihi sa gabi. Mamaya makikita mo. Gagawa ako ng maliit na butas para makita mo yung labas. Pero bago ko gawin yon, meron akong ipapasubo sa inyo ni Robert. Nagulat si Glenda sa sinasabi ni Mila. Umaarte na siya ng weirdo. Tanong niya, "Teka Mila, ano bang sinasabi mo? Anong makikita? Anong isusubo sa amin? At saka, bakit bawal nang umihi? Naguguluhan na ako, Mila. Ano bang gusto mong palabasin?" Tumigil sa paghuhugas si Mila at pabulong nitong sinabi na, "Mamaya na. May nakikinig sa atin. Halika na." Hindi pa tapos yung hinuhugasan nila eh. Inawat siya ni Glenda. Ang sabi nito, "Teka lang Mila, natatakot na ako eh. Di pa nga tapos tong hinuhugasan natin eh. Tapos papasok na tayo. At saka, hindi mo pa nga sinasagot yung mga tanong ko eh." Pagharap ni Mila sa kanya, nanlaki ang mga mata nito. Tapos hinila niya papalapit sa kanya si Glenda. Nahulog ni Glenda yung mga hawak niya. Tapos nagulat siya sa ginawa ni Mila. Tanong niya, "Bakit Mila? Ano ba yun?" Nakatitig pa rin si Mila sa likod niya. Paglingon ni Glenda, nakita niya na may malaking itim na baboy ang nakatayo sa likuran nila. Kakaiba ang itsura ng baboy na ito. Malalaki ang mga ngipin nito at nakalabas lahat. Tapos yung mismong ilong ng baboy, merong dalawang malalaking pangil ang nakausli. Bukod pa dyan, nanginginig ang buong katawan nito habang nanlilisik na nakatitig sa kanilang dalawa. Nung papalusob na ito sa kanila, bigla silang may narinig na nagsalita ng, "Uga! Umuwi ka na!" Yung baboy, tiklop. Nagkukumahog itong naglakad papalayo sa kanila habang naririnig nila na parang iniipit ang ulo nito. Yung iyak ng baboy kapag kakatay na sila. Ganun. Paglingon nila sa likod nila, yung tatay yon ni Mila. Ang sabi pa nun, "Pumasok na kayo sa loob. Marami nang gumagala dyan." Takot na takot silang pumasok nun sa loob ng kubo. Una nilang hinanap si Robert. Ang sabi ng nanay ni Mila, kanina pa nakahiga sa itaas. Pagsilip ni Mila, nakatalikod na si Robert at mukhang natutulog na. Niyaya na rin ni Mila si Glenda na matulog. Pero kating-kati itong si Glenda. Gusto niyang maligo. Ang sabi ni Mila, tiisin na lang muna at bukas na lang sila maligo. Meron silang pupuntahang ilog. Wala namang magagawa itong si Glenda kundi sumunod. Pag-akyat nila sa itaas, ang sabi ni Mila, "Sa gitna ka na Glenda. Dito na lang ako sa dulo. Delikado kasi dito eh. Baka malaglag ka." Sinabi lang yan ni Mila dahil baka bigla na lang hilahin ng kaanak niya si Glenda kapag sa dulo yon natulog. Matapos yan ay hinanda na nila yung higaan nila
at nagtalokbong sila. Marami pa silang pinag-uusapan nun, pero puro lang pabulong. Ang sabi ni Glenda kay Mila, "Mila, di ba sabi mo gagawa ka ng butas dito? Gawa ka na para masilip natin yung labas." Agad na gumawa si Mila ng butas sa pwesto nila. Pagsilip nilang dalawa, may mga ilaw pa yung mga sulo ng mga kubo. Hindi lang alam ni Glenda kung namamalikmata lang ba siya o meron talaga siyang nakikitang mga tumatakbo sa labas. Kasi ang bibilis eh. Nakikita niya lang mga anino, pero yung mismong katawan ng tumatakbo, hindi niya makita. May mga naririnig rin siyang mga yabag sa lupa. Maya-maya pa, isa-isa nang namamatay yung mga apoy ng sulo. Hindi ito mukhang namamatay na lang bigla. Meron talagang pumapatay sa mga apoy nito. Kasi naririnig niyang binubuhusan ng lupa yung bawat sulo. Nung namatay na lahat ng apoy, sobrang dilim na pero hindi siya yung madilim na madilim. Gets nyo ba? Madilim siya pero makikita mo yung mga korte ng nasa paligid mo. Kasi tinatamaan sila ng liwanag ng buwan. Yung mga nakaakyat na sa bundok, alam nyo kung ano yung tinutukoy kong klase ng pagkadilim. Ganon yung nakikita ni Glenda. Nang may marinig si Glenda at Mila sa ibaba ng higaan nila na nagulat si Glenda. Ang sabi niya, "Mila, ano yun? Tinakpa ni Mila yung bibig niya at pinandilatan siya nito ng mata. Paulit-ulit din si Mila sa "Shh! Shh!" Yung ingay na naririnig nila sa baba, tuloy-tuloy pa rin. Bumulong si Mila sa kanya ng, "Humiga ka na. Huwag mong papansinin yung mga naririnig mo. Ito, isubo mo." Merong inabot si Mila sa kanya na makinis na bagay na malambot tapos malansa. Di niya gaanong makita kasi ang dilim eh. Napansin ni Glenda na sumubo rin ng ganon si Mila. Kaya sinubo na rin niya. Tahimik lang silang dalawa. Habang pinapakinggan nila sa paligid nila yung mga nakakatakot na ungol, sigaw, kalmot, angil, tunog na parang pinapahirapan. Basta, halo-halo na. Nang bigla na lang may pumasok sa loob ng bahay nila. Naririnig nilang hinihingal pa ito at nagsalita ng, "Nay! Tay! Tinamaan si..." May tao akong naaamoy. "Nay! Nasa taas ng bahay! Nasa taas!" Sagot nung nanay. "Shh! Wag. Hindi yan gagalawin. Mga kaibigan yan ni Mila." Sagot nung nasa baba. "Kaibigan? Wala. Walang kaibigan." Yun na ang huli nilang narinig. At bigla na lang nawala yung mga nag-uusap sa ibaba.
Dahan-dahang umupo si Mila para silipin yung baba nila. Nakita niyang bukas na lang yung pintuan at wala na lahat ng tao sa ibaba. Nanginginig na sa takot si Glenda nun. Kahit sino naman, di ba? Dayo ka sa lugar. Malayo ka sa inyo. May ganong eksena. Tapos ang weirdo ng inaasta ng kaibigan mo. Nanginginig na tanong ni Glenda kay Mila. Mila, natatakot na ako. Totoo ba yung sinabi mo sa amin? Mga aswang sila? Sagot ni Mila. Oo. Dito lang tayo. Gisingin mo si Robert. Iabot mo sa kanya to. Sabihin mo isubo niya. Huwag niyang lulunukin. Siya yung naaamoy ng kuya ko. Nanlaki ang mata ni Glenda sa narinig niya. Gawa ng kuya? Meron siyang kuya? Ang tagal na nilang magkaibigan pero hindi alam ni Glenda yon. Dahan-dahang ginising ni Glenda si Robert at sinabi niya na isubo lang yung iaabot niya. Huwag na siyang magtanong. Nasa panganib yung buhay nila. Nung ginising nila si Robert, hindi na rin ito nakatulog at dinamayan na lang sila. Kinuwento lahat ni Glenda kay Robert yung mga nasaksihan niya. Si Robert naman, paniwalang paniwala. Kasi si Glenda, habang nagkukwento naluluha-luha pa ito. Tapos pawis na pawis. Ilang oras silang nag-uusap nun nang may kumalampag sa bubungan nila. Tahimik sila nun. Pinapakiramdaman nila kung ano o sino. Nang bigla na lang may nagsalita sa paahan nila kung nasaan yung hagdanan. Wika nito. Tigilan niyo na yung pag-uusap ninyo. Hindi namin kayo naaamoy. Pero naririnig namin kayo kahit nasa malayo. Tigilan niyo na yan. Mila. Paglingon nilang tatlo doon sa nagsasalita, kitang-kita nila na merong nakasampa sa higaan nila na isang malaking nilalang. Mahahaba ang mga braso at hita. At parang mga galamay ng pugita ang buhok nun. Gawa ng lumulutang ito sa ere na sabog-sabog. Kahit madilim, nagliliwanag ang mga mata nito na pulang-pula. Mas nagulantang pa sila nung nakita nilang bumuka ang bibig nito. Nakita nila yung mahahaba at matutulis na ngipin nitong nagbabanggaan habang nagsasalita siya. Huling bili nun sa kanila. Ipikit nyo na ang mga mata ninyo. Huwag kayong gagawa ng kahit na anong ingay. Dahil pabalik na sila. Pagsalita nun, bigla na lang itong nawala na parang bula. Si Robert, hinimatay. Si Glenda naman, natae at naihisa sa lawal niya dahil sa takot. Pumikit na lang si Glenda nun. Wala na siyang kinausap pa sa dalawa. Inisip niya panaginip lang ang lahat ng nangyayari sa kanya. Paggising niya bukas, maayos na sila. Kahit anong gawin niyang pagpapaantok, hindi siya makatulog-tulog. Paano? Bukod sa punong-puno ng tae yung pantalon niya,
hindi pa mawala-wala sa isip niya yung nakita niya kanina. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarinig siya ng sigawan ng mga tao. Para silang mga nagmamakaawa. Kasabay niyan, may mga iyak pa ng bata siyang naririnig. Ilang segundo lang ang lumipas. Unti-unting nawala yung mga ingay sa labas. Ultimo yung mga pag-iyak ng bata nawala rin. Nung nawala na yung ingay, narinig niya na nagbubukas na yung mga pintuan ng bawat kubo, maging sa kubong tinutuluyan nila. Tahimik lang yung paggalaw. Wala siyang naririnig na nag-uusap. Pakiramdam ni Glenda noon, tumutulo na yung tae niya. Tumatagos yun sa higaan nila. Ginigising niya si Mila at Robert pero tulog na ang mga ito. Wala na. Tulala na lang siya habang hinihintay na mag-umaga. Ang hindi niya alam, umaga na pala nun. Pagsilip niya doon sa butas na ginawa ni Mila, maliwanag na. Hindi na nagdalawang isip si Glenda na bumaba para maghugas. Iritang-irita na kasi siya. Pagbaba niya, napasilip siya doon sa dulo ng kubo. Kitang-kita ni Glenda na may mga nakayuko doon at naririnig niya na meron silang nilalantakan na kung ano. Nagkalat sa lapag ng kubo yung dugo. Iba't ibang laman. At hindi alam ni Glenda kung braso ba yun ng bata o hita. Basta nakakalat lang. Nang bigla na lang siyang napabitaw sa hagdanan na kinakapitan niya. Ayun, laglag siya sa lapag. Tumigil yung mga nakayuko sa ginagawa nila na para bang narinig siya. Dahan-dahan silang tumayo habang umaangil na galit at lumingon ang mga ito kung nasaan siya. Tinakpa ni Glenda yung bibig niya. Pakiramdam niya kasi masusuka siya. Dahil nung tumayo yung mga yon, nakita niya na mga tao pala ang walang awa nilang kinakain. Naglakad yung mga yon papalapit sa kanya. Nung nandun na sila sa tapat mismo ni Glenda, nag-angatan ang mga ulo nito at singhot sila ng singhot. Biglang sumenyas yung isa ng tapos bumalik na sila sa ginagawa nila. Doon sa puntong yon, wala nang iba pang naalala si Glenda. Nagising na lang siya. Nasa ilalim siya ng puno, malamig, at pagalaw-galaw yung katawan niya. May naririnig din siyang mga nagtatawa ng bata sa paligid niya. Humihinga lang siya habang nakatitig sa mga puno at inaalala ang lahat ng nangyari. Nang may nagtanong sa kanya ng, "Oh, gising ka na? Ang haba ng tulog mo ah." Si Robert yon. Napabangon si Glenda nun. Nasa duyan-duyan pala siya. Tanong niya dito, "Bert, anong nangyari?" Ang sabi sa kanya ni Robert, "Ha? Anong nangyari? Wala naman." Sagot niya,
Yung nangyari kagabi, hindi mo ba naalala? Yung... Yung ano... Biglang sumabat si Mila sa usapan nila at niyaya sila nitong kumain na. Iniisip ngayon ni Glenda kung totoo ba lahat ng nangyari at lahat ng nakita niya. Napatunayan niya lang na totoo ang lahat ng yun nung kumakain na sila. Gawa ng habang kumakain, merong payat at maitim na lalaki ang nakita niyang nag-abot kay Mila nung suot-suot niyang pantalon kahapon. Yung nataihan niya, basa-basa pa yun at sinampay ni Mila sa likod ng kubo. Di muna siya umimik nun. Tinapos na muna niya yung pagkain nila. Pagtapos nilang kumain, kinausap niya si Mila. Tanong niya dito, Mila, papanong napunta doon yung pantalon ko? Ang sabi ni Mila sa kanya, hindi mo ba natatandaan? Hinimatay ka sa gilid ng hagdanan. Mabuti na lang si inay ang nakakita sa'yo. Nakita nilang punong-puno ng dumi yung pantalon mo. Kaya hinugasan ka niya. Nanlaki ang mga mata ni Glenda sa narinig niya. Ibig sabihin pala, totoo ang lahat ng narinig niya at nakita niya. Kumpirmado. Nasa lugar siya na puro mga aswang. Ang pinagtataka lang nito ni Glenda, ibang-iba ang ugali ng mga tao doon kapag umaga. Lalong-lalo na yung nanay ni Mila. Sobra nitong masiyahin, palaging nakangiti, palabati, alok ng prutas. Alam niyo yung mga tipikal na nanay na sobrang bait sa mga kaibigan natin. Ganon na ganon yung nanay ni Mila. Samantalang kagabi, iba yung ugali nun, di ba? Lahat ng nakatira sa lugar na yon, napakaganda ng trato sa kanila. Pero kahit anong ganda ng trato ng mga ito, hindi pa rin mawala sa isip ni Glenda yung mga nangyari kagabi. Kaya naman nagyaya ng umuwi itong si Glenda. Ang sabi ni Mila, hindi siya pwedeng umalis doon agad-agad. Kung gusto niya, mauna na sila ni Robert umalis. Kaya ang nangyari, niyaya ni Glenda si Robert na umuwi na ng Manila. Pumayag naman agad si Robert nun. Pero nung nakikita nila yung pag-asikaso sa kanila ng mga taga roon, tapos binabagabag pa sila ng konsensya nila kasi iiwan nila si Mila, napagpasyahan nung dalawa na bukas na lang sila uuwi. Enjoy sila nung araw na yon. Tansya ni Glenda, 10:00 pa lang yon ng umaga. Ang dami nilang nagawa. Marami rin silang kasamang mga taga roon na pumasyal din. Pumunta sila sa bukid, ilog, talon, palaisdaan, bundok. Ang dami nilang inikot at ang lalayo rin ng narating nila. Ang napansin pa nito ni Glenda, parang walang ibang barangay. Yun bang nag-iisa lang sila? Tinanong ni Glenda si Mila kung saan ba ang kasunod na barangay. Bakit parang wala ata silang nadadaanan? Ultimo mga tindahan, wala rin. Ang sabi sa kanya ni Mila, yung susunod na barangay, napakalayo pa. Hindi kakayanin kung lalakarin lang nila.
May mga dumadaan namang sasakyan doon, pero 2 o 3 beses lang sa isang linggo. Dagdag pa ni Mila, mamaya may dadaang sasakyan sa kanila, tsaka bukas. Yung susunod doon, baka 4 o 5 araw pa ulit. Tinanong ni Glenda kung bakit madalang yung pagdaan ng sasakyan doon. Ang sagot nun sa kanya, hindi niya rin alam. Kaya yung naghatid sa kanila, may piniling lugar lang na pwede siyang maghatid, di ba? Tapos nun naglakad na lang sila hanggang sa makarating sa lugar nila Mila. Habang nag-uusap sila, biglang may binatilyong sumagot. Ang sabi nun, "Kaya walang sasakyan dito kasi natatakot silang dumaan. Puro kasi kami mga aswang eh." Sabay tawa ng nakakaloko. Maging yung mga kasama nila, nagsitawanan na rin. Maliban kay Glenda at Robert. Dahil alam nilang nagsasabi ng totoo yung binatilyo. Matapos nilang mamasyal, umuwi na kaagad sila. Hapon na yon. Sa paglipas ng oras, unti-unti nang nagbabago yung mga ugali ng tao doon. Nagiging mailap na sila, iritable, masama palagi ang titig, at hindi na sila pinapansin. Pagsapit pa ng hating gabi, tuluyan ng bumalik sa masasamang ugali nila yung mga tao roon. Maski itong nanay at tatay ni Mila, nawalan na ng emosyon. Umakyat na kaagad sila. Alam na nila yon eh. Habang nasa itaas, isinubo uli nung 3 yung binigay ni Mila. Yun palang sinusubo nila na yon ay yung tinatawag na patong tabla. Nakukuha yan sa bahay ng mga patay na pagong. Gamit sa kaliwa na sobrang mabisang pambulag sa mga aswang. Kapag nasa loob ito ng bibig mo, hindi ka nila maaamoy o makikita. Pero kapag iniluwa mo to, makikita at maaamoy ka na nila. Nagtakip na ng tenga si Glenda at si Robert nun. Gawa ng alam na naman nilang makakarinig sila ng mga hindi kaaya-ayang mga tunog. Takot na sila eh. Awa naman ng Diyos, nairaos nila ng maayos yung gabing yon. Kinaumagahan, nagpaalam na sila sa mga magulang ni Mila na uuwi na sila. Nakita nila na malungkot ang mga ito sa pag-alis nila pero hindi na sila magpapaapekto pa sa arte ng mga yon. Tama na. Sapat na yung nakakatakot at nakakagimbal nilang karanasan doon. Baka mamaya, sila na yung kainin eh. Habang naglalakad sila papalayo sa bahay nila Mila, biglang naalala ni Glenda yung pantalon niya. Tatakbo na sana si Mila para kunin yon pero ang sabi ni Glenda, siya na lang. Nakita naman niyang nasa likod lang yon ng kubo. Nagmamadaling tumakbo si Glenda papunta sa likod ng kubo. Pagdating niya doon, bumungad sa kanya ang mga naglalakihang banga at may mga nakalabas doon na ulo ng mga tao. Sukang-suka si Glenda sa nakita niya. Yung pantalon niya, hindi na niya kinuha yon. Tumakbo na kaagad siya pabalik kila Mila at Robert. Sinabi niya kung ano yung nakita niya pero wala nang lakas ng loob itong si Robert na tingnan pa yon.
Paglingon ni Glenda sa bahay nila Mila, nakita niyang kumakaway doon yung nanay ni Mila habang nakangiti. Pero nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Sa takot nito ni Glenda, hindi na siya muli pang lumingon. Ligtas namang nakauwi ng Manila itong si Robert at si Glenda. At nangako sila kay Mila na hindi nila ikukwento kahit kanino yung naging karanasan nila doon. Sa paglipas ng ilang linggo, buwan, taon pa nga hindi na nila muli pang nakita si Mila. Sinubukang puntahan ni Glenda at Robert yung lugar nila Mila pero wala silang nadatnan doon. Kahit ipagtanong nila yung lugar na yon sa mga lokal sa Samar, wala. Hindi nila alam yung binabanggit nilang lugar. Kaya magpahanggang sa ngayon, nanatiling misteryo ang lugar na yon. Kahit ikalat na nila kani-kanino yung kwento nila ni Robert, wala naman silang maipakitang ebidensya. At maniwala kayo o hindi, isang dekadang nagpabalik-balik si Glenda para patunayan yung kwento niya tungkol sa lugar ng dati niyang matalik na kaibigan. At saksing buhay siya na totoo ang mga aswang. Sa tuwing babalik siya doon, nararamdaman niya na parang palaging may nakatingin sa kanya. Tapos bigla siyang makakaramdam ng lungkot at maluluha siya. Sobrang miss na niya yung kaibigan niya. Hanggang sa sumuko na lang siya kasi wala naman siyang napapala Wala ring naniniwala sa kanya. Kaya magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi malilimutan ni Glenda yung naging karanasan niya sa piling ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang bangis. Wala akong masabi. Ang bangis ng kwento na to. Lalo pa yung merong nabanggit na bagong mutya na mutya sa kaliwa. Mutya ba yun o agimat? O kung ano man yun. Yung patong tabla. Lahat ng kilala kong antingero tinanong ko tungkol dyan. Sila Johnny, Jess, Larok, at kung sino-sino pang alam kong mga batikan. Pero wala silang mabigay na sagot sa akin kung ano yan. Yan lang yung nakaagaw ng pansin ko sa takbo ng kwento na to. At saka yung nawala rin si Mila. Medyo nalungkot ako sa part na yon. Feeling ko pwedeng sinakripisyo niya yung sarili niya para sa dalawa o tinanggap niya na yung pagiging aswang niya kasi no choice na rin siya. Ang tanong ko lang ngayon, bakit nag-aral pa sa Maynila si Mila para lang maging aswang? Yun lang yung medyo tanong ko. Pero the rest, napakabangis. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.